Guys, andito tayo today sa Arca South. Sa Taguig pa rin ba? Dito sa may Taguig Luxors. Ito yung parang mini BGC na bagong dinidevelop ngayon. And kaya tayo nandito is para puntahan yung unit na ready na i-turn over sa atin. So isa to sa mga investment namin ni B way back. Ilang years na ba? 2 years na ba? May parking ba tayo dyan? Yes sir, mayroon po. Past 2 years. So, na-avail namin siya Luxors ng pre-selling. So, kasama ko si B, si RJ, at si Kuya. Samahan ko. Samahan doon tayo ni Kuya Carl. So ito yung lobby nila Luxors. And syempre kasama natin si B, the great inspectioner. So siya mag-inspect. Tingnan natin kung okay ba yung unit niya. Welcome, pasok Luxors! So, ito na yung unit. And, okay, nasa ganda ng flooring. Ang ganda ng wood tiles. Wood tiles ba ito? Laminated. Laminated. Kitchen. Ito, ilang square meters? For the, 60 plus. 50 plus? Medyo pala. So, medyo malawak pala. Mas malaki na mas compared din sa BGC natin. Ay, by the way, Luxors, sino gusto mag-rent? Open na yung ating maintain sa BGC area, guys. 1 bedroom yun. So, sino gusto mag-rent? Tapat lang ng Uptown Mall. Nag-i-echo yan. Ay, ito maliit lang. Yung view natin na may sige natin. Ang maliit ba yan? Tapos ito. Pero hindi mo na. 2 bedroom ba ito ate? 3 bedrooms. 3 bedroom. Yes. Parang siya, compact. No? Compact na 3 bedroom. Kasi maliit lang yung cut. And this is the master bedroom, ma'am. Maliit lang yung cut ng dalawa. Kasi yung pinaka-master. Hindi na meron kayo So yung masters guys, may sariling CR. Tapos may isang CR din. yes, for the common bathroom, ma'am. Ano yung bathroom masters din? Yun naman dito ay wala tayong dito. Ito lang siya. Tapos may balcony. Kaya na walang tanong dito sa balcony Luxors. Ayan, may ilap lang. Kasi ito yung isang CR. Yeah, medyo malaki to. Medyo malaki. Pwede dito na maglaba. Medyo malaki siya, Luxors. And in fairness, malawak din yung malawak itong parang pinaka-hallway para meron tayong ang tawag
ng punch list na. Ganda. Ate, water. For the water naman po, let's try that. Okay. Tapos, bumuhusan natin yung sipon. Yes, you have your water and then electricity as well na rin po. Ito ba? And this is the means, the overhead cabinet. Ayan, hindi basta. Opo, hindi naman siya. Hindi na siya basta. And inside your base cabinet, then you also have your warming store. Tapos, ito, may tiles dito. It is the provision na for your future requirements. Okay. So, para sa left. And this one is the provision as well for your induction cooker or electric. So you can provide only induction and electric. And this one is for the cooker. Let's try kami mga water cooker. So, ito yung pinaka-important na items. Palagi gusto natin. Yung tubig, kailangan ito sa Ito yung mga ito. kasama. Applying for the day. And you also have here the provision for your water heater. So we only allow 3,000 kilowatts at 0.2. May mga provision na source para alam nyo na rin kung saan i-place yung appliances, di ba? Pero yan, okay naman, malawak naman din yung area dito. And punta naman lahat sa drain. Yun lang naman yung pinaka-concern namin. Yes, ma'am. And in case na meron time concerns with the funding po, you have 1 year warranty with Condo. Ayun, okay. So may 1 year warranty tayo lang. Ate, pwede natin mabuhusan ng tubig ko? Ay, nagsilang pa na assistant sa water. Sa balcony lang, sirs, parang may case na umulan. Or, syempre, dito rin tayo magsasampay, di ba? So, kailangan yung water din dito is sure natin na pupunta dun sa drain. Yun yung drain natin eh. So, kailangan sure na papaganon din yung tubig. So, ayan si Kuya, may dalawa isang timbang tubig. Sige, Kuya, post mo na. Doon sa dulo. Dito ka lang mag-start. Doon ka mag-start, Kuya. Kailangan yung tubig. Doon ang tubig. So we only allow 1.5 horsepower ng po and below that. So, kailangan guys ito, white curtain. Lahat ng mga nasa labas, white curtain yung pinakaano nila, para provision, para maganda yung Maintain the uniform. para lahat, para naka-white curtain. So, ayan. Tingnan natin kay Billy. Okay. Sa ngayon, meron pa lang silang 12 na nakatira na dito sa building. So, ganun pa lang konti lang, sirs. Ganun siya kabago talaga. Kung gusto niyo mag-rent dito kasi may Arca, yung unit natin nasa second floor lang, sirs. So, 3 bedroom na siya, nasa 60 square meters, and ayan, medyo malawak na, sir. Pwede siya sa isang family. Yan. Ito yung mga kids, tapos yung master's bedroom. Ito yung provision for the table and
internet. Internet. Tama, internet. Ayan. Malawak siya guys. Malaki na kamulong. Pwede na siya talaga. So again, Miss Hannah, this is our garbage room. So this will be open from 5 a.m. to 10 a.m. And in the afternoon naman po is 5 a.m. to 10 p.m. po. And this is our electrical room. So if you have your concerns with regards po sa electricity, pwede po natin i-coordinate sa lobby area or sa ating pong maintenance team. Proceed po tayo sa 6th floor for sa inyo production. Ano, yung sample, no? Turnover room. Turnover room. Pero mas makikot to, no? This is a one-bedroom lang po. One bedroom lang. Ano ba naman? Okay, ma'am. So before we start on signing the turnover doc, it's okay with you, ma'am, na i-share po namin kayo. So may papayong tayo. Okay lang pag-remove na ako ng Sure, ma'am. Here. So ito na yung important part, syempre. The documentation, signing. At yung pagbibigay na susi. At yung pagbibigay ng payong. Okay, ma'am, let's start po. So again po, welcome po to Media Towers, Vireo, Miss Anna Magkawas. We receive our welcome kit. So this includes a ball pen, flash drive, keychain in our residential handbook po. So all the rules and regulations here in the Media Towers, Vireo, and all the allowed ones for the appliances included here. So we suggest po that before you buy appliances, you may read this one first po for safety. Guys, sige ang picture ma'am, video. Sa vlog. Hi ka. Hi. Umiinom si ma'am ng macchiato. Tapos guys, yung dating ka-work ni B, ayan, nakita sila dito. Halika ma'am, picture doon tayo. Dito tayo ma'am. Okay po. One, two, gusto mag-friend ha, message ko si RJ. Clubhouse nila, clubhouse dito na pwede rin i-rent, nakatakbo.